Hey guys, it's Jean again. Welcome back to my YouTube channel. For today's video is going to be a haul. Madami akong packages dito sa harap ko. And disclaimer lang, hindi ko po to sila binili ng isang araw. Na-accumulate ko lang ba? And then I decided na i-film ko sila para meron tayong video. So we have package from Sephora. And then, of course, matagal na akong hindi naka-film ng aking BOXYCHARM. Sama ko na lang siya dito. This is from September BOXYLUXE and then August BOXYCHARM. We have also packages. Ano to siya? Philippine products. Meron ditong online seller or Instagram seller na nagbebenta siya ng Philippine products, and if you wanna check her out, I will leave her Instagram account sa description box below. And then of course, we have also ano pa rin, Philippine products. Galing to sa kaibigan ko na umuwi nung Pinas nung hindi pa masyadong grabe yung COVID. Yun nga, nagpasabay or nagpabili ako doon. Lahat nito guys ay nakita ko na yung laman kasi I just wanna check the products kung okay lang ba sila, walang kulang, walang damage kasi matagal na tong dumating sa akin pero ngayon ko lang siya na film. So siguro mag-start lang tayo sa BOXYCHARM. Alam ko mauumay na naman kayo. This video is just purely haul. Haul lang talaga, walang try-on nito. So ayan, this is the August BOXYCHARM. Actually, meron akong isang product na missing dito and right now I'm still waiting for the product. Meron tayong cargo na eyeshadow palette. Yan yung itsura niya. This reminds me of yung kay Jeffree Star na bago niyang palette na nude. So that one is retail for $39.99 or $40. Meron kang 9 na eyeshadows. And then next we have the Aesthetica na bronzer. Nagamit ko to siya isang beses ata. I love their packaging. So pag-focus ka. And ayan yung itsura. Medyo para sa akin siya guys. May pagka-cool tone. Mabilisan daw pero just ko 2 minutes na. Dalawa pa lang. And then we have also the Glam Glow. By the way, yung Aesthetica yun? $24 and then Glam Glow is $54. Ito yung moisturizer nila. Nagbabalak ako na i-cancel itong BOXYCHARM ko kasi minsan papangit ng laman ng box, but then nasasayangan kasi ako sa mga skincare na minsan sinasama nila sa box. So, kaya sabi ko, wait na lang muna, hindi na lang muna. Then, our last item is from Heart. This is their lip scrub ata to siya, guys. Sugar Rush. No, Butter Balm pala. Sobrang cute nito. Tingnan mo. Diba? So, yung missing na item ko is from Milk Makeup. Ano ata yun siya? Brow Gel. Now, onto our BOXYLUXE. So, sila? Every 3 months, nagsisend sila ng BOXYLUXE. And of course, extra bayad kasi nga malaki yung box. Ayan siya. Pero, malaki din yung value ng box dito guys. As in, umaabot siya ng 300. Yung theme nila is Glam Vibes only. Ayan. And then, we have Fenty. And this is yung Fenty Beauty na Kilowatt highlighter nila. Ayan, o diba? Pero hindi ko bet yung nito guys, kulay. Ayan. That was $36. Yeah, and then we have Persona. So this is my first Persona product, lip gloss. This is in the shade Toffee. Ayan yung itsura niya, sobrang cute. This is retail for $16. So, di ba? Dito ako na-excite guys kasi nga skincare. Kaya dyan ako nabubuang na. Dati nabubuang ako sa makeup. Ngayon, skincare na ako nabubuang. So, ito yung Biro. Ewan ko kung tama ba yung pagbabasa ko. But, ito yung tomato serum nila. Yung packaging niya, guys, is parang Tom Ford Eme. Yung may white, tapos gold. Charot. But, ayan yung product ko, diba? Sobrang ganda. I'm really excited to try this.
And guess what? This is retail for $150. So, diba? Sobrang mahal. Meron tayong brush set from Pure. I think 12 pieces brush ata siya. Ayan. Ganyan. And this is retail for $49. Next is ito. Feeling ko talaga nababasa ni BOXYCHARM yung gusto ko, guys. Kasi lately, gusto ko mag-try ng shampoo or conditioner na keratin. And then, ayan. Nasama na siya sa box. So, this is the Keratherapy na conditioner. Oh, actually, it's a deep conditioning mask. And this is retail for $24. And sobrang laki niya. As in, yan yung kamay ko. Ayan lang siya. Tada! Hindi talaga mawawala ang palette. So, this is from, ewan ko kung ito ba yung brand. Eloise Beauty. Kung ano yung packaging. Ganun din yung itsura niya. Very pretty. And then, ito daw yung A Queen Lies in All of Us. The Queen. And, pag open mo guys, ang ganda ng mga kulay. Oh, pak. I'm really excited dito. Para siyang Barbie. Ay, Barbie. Sabi ko na. And that one is retail for $46. Meron na lang tayong dalawang items sa box. Dito ako hindi na-excite kasi to siya, yung ilalagay mo sa mata mo, weighted sleep mask. Yung para bang, alam mo yun, kung ayaw mo yung nasisinagan yung mata mo sa mailaw, I mean, sobrang maliwanag. Ito yung ilalagay mo, ayan siya, velvety siya. Pero, meron nga siyang parang mga maliliit na mga bato-bato or ewan ko kung anong laman talaga nito. Kaya mabigat siya. I wonder kung pwede ba ito siya ilagay sa microwave para mainit-init siya. Wala. Pabuo talaga. Ganyan mo lang siya, guys. Tapos matutulog ka, di ba? Hindi naman ako gaganyan matulog. This is retail for $40. So, di ba? Mahal yan siya, best. And then, our last item. Ito yung 111 Skin Harley St. London na mask. Meron to siyang 5 laman. $135. So, imagine mo, all in all, mga $300+ yan. Now, let's move dito sa Sephora. Nabili ko to siya noong August 23. Kaya ko siya binuksan, guys, kasi I just wanna make sure na okay lahat yung products na nandito. 4 lang naman na items yung binili ko doon, and then the rest parang freebie or sample. So, ayan yung mga sample, yung serum na from Guerlain, and then yung Gucci na pabango, yung sample size. Ayan na talaga yung aking mga binili. Ang tagal kong gusto to siyang itry, kaso sabi ko, ang mahal naman para lang pangkilay. Meron silang, tawag dyan, set na meron ka ng pangkilay, meron ka ng brow mascara, and 2 atang pangkilay. Ayan, see? Ito yung The Great Brow Basics from Benefit. And then, we have Fenty. Nasa cart ko lang talaga to, guys. Kaso, na-sold out ata siya nung nilagay ko na siya sa cart ko. Ito yung Fenty na cream bronzer. And this is in the shade Macchiato. Ayan, sobrang ganda. So, this is my second Fenty product. Yung isa is galing BOXYCHARM, which is, feeling ko hindi ko yun gagamitin. Siguro ibibigay ko yun. Ayan. So, I'm not sure, guys, kung marunong ba akong gumamit nito. Sabi nila, this is really good sa mga beginner daw kasi madali siyang i-blend. Next, we have the Laura Mercier Translucent Loose Setting Powder. Kasi yung akin dati, yung binili ko lang is yung maliit. Naubos na kasi, guys. Naubos na or paubos na. Ayan siya. Ito naman, guys, ay para sa ating buhok. Ito yung IGK na Cry Baby. Ayan siya. Ito yung Anti-Freeze Smoothing Serum. So, ayan lang lahat sa Sephora. Our next packages. Ayan, meron tayo ditong 2 supot. Supot? Tama ba? Baka kung iba ng meaning nun, ha? This is from Low Beauty Cali. So, like I've said, I will leave her Instagram account sa description box below kasi doon ko to nabili sa kanya. If you want yung mga Philippine products, kontakin nyo lang siya, baka meron siya available. Yung in-order ko, gusto kong itry yung LUXE Organix na
tinted sunscreen. Nakita ko to kay Mimi, kay Coffee and Sparkle. Alam ko Mimi na yung pangalan niya sa YT, na maganda daw. And then this one has galactomyces. Tapos meron din siyang vitamin C. Which is yung galactomyces, maganda daw talaga siya. Maganda daw talaga siya. Maganda siya na ingredient. Charot! Meron siyang 50 SPF PA+++++++. Yan, tatlong plus. Meron akong warm at saka natural kasi nga hindi ko alam kung ano yung shade ko. Hindi ko pa ito nakita sa loob. Yung box lang talaga yung kita ko. So, ayan yung itsura niya. I will just film in another video, guys, about dito sa LUXE ORGANIX na tinted moisturizer. And then, ayan. O, diba? Dalawang malalaking conditioner. This is from LUXE ORGANIX as well. Ito yung daily conditioner nila. Meron tayong light and volumized, and then meron din tayong light and hydrated. As in, sobrang laki niya, guys. Ayan yung kamay ko. And ayan siya. This one has 10 fluid ounces. So, mas malaki pa siya dun sa nakuha ko sa BOXYCHARM. Our last, ito yung keratin daily treatment nila. This is the organic. So, this is the Argan Oil 3-minute hair repair conditioner. So, that's it doon kay Low Beauty Cali. And now, dito naman tayo. Galing to siya sa kaibigan ko nga. Nagpasabay ako. Ito yung mga Snail White. Ayan. So, Snail White yung ginagamit ko na sabon ngayon, guys. Dati, ginamit ko rin siya. Kaso nga lang dati, dalawa lang yung pinabili ko sa kanya. Yung ginagawa ko, parang inuunti-unti ko ba siya? Kasi nga, dalawa lang. And now, meron akong 6 na sabon. Ayan, 6 to siya. Ito yung Snail White na whip soap nila. Ayan siya. Nakikita nyo yung LUXE ORGANIX na sabon na merong mesh sa loob. So, parang ganoon. Ewan ko kung meron ba talagang nag-iba sa skin ko. Pero, dati, na yun yung ginagamit kong sabon, sabi ng isa kong kaibigan na maganda daw talaga yung mukha ko. Which is, ginagamit ko lang siya dati sa mukha. Hindi ko alam kung magkano to sa Pinas. Tinitingnan ko dito sa ingredients niya. Meron siyang niacinamide, which is isa din yan na magandang ingredient. And then, meron din siyang Centella asiatica extract. Same thing dito sa moisturizer nila, guys. Meron siyang niacinamide. Meron din siyang Centella asiatica extract. Except dito sa sunscreen nila, wala ako nakikitang niacinamide. Wala din ako nakikitang Centella asiatica. Yan siya. Snail White. And siguro ito yung proof para malaman mo na hindi siya yung peke. Kasi alam mo na sa panahon ngayon, guys, maraming peke. Char. Maraming peke. Kahit nga kaibigan mo, peke. Char. Naghugot. So, ayan yung itsura niya. So, nakikita ko, guys, very hygienic. Sabi nga dito, hygienic. Kasi nga, feeling ko, ipupush mo lang to siya para mag-dispense ng product. So, that's really nice. Papakita ko din itong ating moisturizer. By the way, meron pala to siyang SPF 50 plus PA+++, UVA, UVB. Kasi importante talagang sunscreen, guys. Lalong-lalo na pag summer, para hindi tayo tumandaan ang maaga. Nag-expect ako na ano lang siya, yung squeezy tube, pero hindi naman pala, meron siyang pump. Sobrang nice niya sa feeling, yung bote niya, yung parang soft matte, ganun. So, ayan yung pump. Kaya nasasabi ko kung tinted ba siya kasi nga feeling ko ito yung pa-shade niya. Oh. So, ayan yung pa-shade niya. So, that's it for our haul. And again, ilalagay ko yung Instagram account ni Low Beauty Cali in case na meron kayong gustong bilhin ng mga Philippine products. And itong Snail White, I'm not sure kung nagbebenta ba siya ng Snail White. Feeling ko soon. But I hope you enjoy watching. And if you did, please don't forget to like and subscribe if you haven't already. And I will see you guys on my next video. Bye!